Hi guys, ikaw ba isa sa nagmamay-ari ng personal computer, laptop or desktop? Nagtataka ba kayo kung bakit kabago-bago ng inyong computer or laptop parang napakabagal sa pagbubukas at napakabagal habang ginagamit. So, kahit na mataas ang specs. Sa episode po na ito, ibabahagi ko po sa inyo ang aking 3 steps to speed up your logging computer in 3 minutes. 3 steps in 3 minutes. Yan po ibabahagi ko sa pagbabalik po ng What's Up Bob. 70% ng natanggap ko po na mga sira ng laptop ay software issue. Meaning 30% po yung mga hardware issue such as replace ng LCD, replace ng battery, replace ng keyboard, replace ng RAM, replace ng hard disk. Yan po yung nagko-comprise ng hardware issue mga natanggap ko po ng laptop dito o computer sa shop ko. While the other 70% would comprise of 10% password issue, 10% virus issue, 10% incomplete update. Ito po yung pagka-update, pagka-restart, ayaw na mag-open. No? So, nakalagay, recovering na. So, basically yan po, 30%. And the other 40% would be yung mga laptop or desktop na napakabagal po. Napakalag pag ginagamit at nagbubukas, halos ayaw nang magpagamit. No? So, yan po guys, yung percentage na natanggap ko dito po sa shop. No? So, ang laptop po may dalawang proseso po, bago po natin magamit. Ito po yung tinatawag na boot up system. Usually ito po yung mga pagkabukas po natin ng laptop, ito po yung kulay itim. Then may mga certain process po bago niya i-open ng Windows. The second one would be yung Windows startup o yung loading up. Ito po, familiar tayo rito pag lumilito po yung mga logo ng Windows 7, ng Windows 8, ng Windows 10. At the same time, dito po yung may chime, may tunog. So, yan po yung tinatawag nating Windows Startup bago po natin magamit yung pinaka-computer natin. So, yan po. Ngayon guys, siguro para mas maintindihan nyo po o siguro para mas masundan nyo kung paano natin pabibilisin po ang isang computer, siguro mas maganda po ipaliwanag po muna sa inyo kung bakit ba bumabagal ang computer in the first place, So, well, guys, yung sa 40% na problema, bakit ba mabagal ang computer? Mabagal sa pagbubukas, mabagal habang ginagamit, So, well, guys, ganito po, Ang computer po, laptop or desktop man yan, pag binili po yan ng isang user, basically, mabilis po yan sa una, So, pero ang user po, may mga pangangailangan, Meaning, kaya niya nga binili yan para magamit niya, Meaning, para malagyan niya ng application, malagyan niya ng programs according sa pangangailangan niya, So, lalagyan natin yung iba, naglalagay ng Microsoft Office, Skype, antivirus, AutoCAD, Adobe, almost any application na kailangan ng isang user, So, at ito pong mga programs na ito pong mga applications na to, ang nagpapabagal po ng computer. Mabagal sa startup at mabagal po habang ginagamit natin. So, yan po, yan lang po talaga yung number 1 reason. Sa dami na po talaga nang nai-install ng isang user sa isang computer. Kaya po bumabagal. Dahil unang-una po, pag nagbubukas po ang computer, lahat po yan nagbubukas. One reason kung bakit bumabagal ang computer. At pag yun nakabukas na, ang computer, automatic ito po mga application na in-install po natin, nakabukas din po yan. At yan po ang gagawa natin paraan kung paano po natin mapapabilis ang ating computer. So, una po, pabilisin po natin yung boot up. So, how do we do that? So, first step would be to go to settings, click nyo po itong Windows icon, settings, and you can just search advanced system, settings, click on this one. Punta po kayo sa advanced tab, advanced tab. Then go to the third tab, this one, startup recovery. Makapansin nyo po, mayroon nakalagay po dyan, time to display list of operating system. Yan, check nyo po. And okay. And close nyo po. So, yun po yung isang process, speed up, boot up system. You can also do that by just clicking here sa search button, then search advanced
system, settings. Same process din po. Advanced, go to advanced, settings. Then, ito po, i-uncheck nyo po yung time to display list of operating system. And step number 1 would help you lessen boot up time by 30 seconds. Malaking tulong na po yan sa mga maiinipin. Now we go to step number 2. Yung tips number 2 po para mapabilis po natin pagbubukas ng computer. Tips number 2 would be to, if not stop, i-limit po natin yung mga startup programs na nagbubukas along with the computer. Pag nalimitahan po natin ito, na-stop po natin yung mga startup programs, mas bibilis po yung pagbuboot up, mas bibilis po yung pagbubukas ng computer, mas bibilis na magamit natin siya. No? And at the same time, no, syempre pag na-stop po natin itong mga process na to, yung mga programs and applications sa pagbubukas ng computer, mas luluwag po yung RAM usage. Meaning, mas free up yung RAM, mas magiging smooth po yung operation ng laptop. Ito po guys. And how do we do that? How do we limit or stop programs and applications from opening up? Ito po guys, turo ko po sa inyo. First step would be, previously po, ginagamit ko nung sa Windows 7 pa lang, I just pupunta po ako sa search button, then just type in ms config. Then enter. Then pumunta po kayo, makikita nyo po may startup dito. Then open Task Manager. Pag in-open nyo po yung Task Manager, makikita nyo po napakadami pong application. All of these applications, by default, nakabukas po yan. No? So, naka-enabled po yan dito. So, i-stop po natin yan. Ililimitahan po natin yung mga applications na hindi naman dapat magbukas pagbukas ng computer natin. No? May mga applications kasi na kailangan talaga nagbubukas, like yung mga antivirus, yung Windows Defender, yung Internet Download Manager. Essential po yan para sa atin. So, kailangan magbukas yan. Pero may mga applications po na hindi naman dapat magbukas dahil hindi naman natin gagamitin, di ba? Like, for example, this one. No? If you notice, nakalagay po rito, update checker, enable. So, disable po natin yan, no? I mean, ito pong sa akin, ito po yung mga applications na nakalagay dito sa computer ko. Whereas, different din po yan sa keys nyo, no? So, kayo, i-check nyo po kung anong applications yung hindi naman dapat magbukas dahil hindi nyo gagamitin, no? So, like for me, for this one, for example, Steam client, hindi ko naman kailangan, no? So, di-disable ko po. Realtek, hindi ko kailangan. Update ng Java, no? iTunes, Adobe. Of course, ayan. If you notice guys, napaka-minimal, no? Konti lang talaga yung nag-o-open pag nagbubukas ng Windows. Kasi automatic yan. Pag yan, enable ko lahat, automatic magbubukas po yan. Kasabay ng pagbubukas ko ng computer at napakatagal po. Isa-isa po kasi bubuksan ng computer. Ganyan din po nangyayari sa mga computer nyo. Kung marami po naka-enable dyan, automatic maraming magbubukas pagbukas nyo ng computer. At yan po ang nakakabagal. No? So, ngayon, kung i-minimize po natin, ililimit natin yung mga programs at applications na magbubukas sa pagbubukas ng computer, makakasigurado po tayo na napakabilis po o bibilis po ang pagbubukas ng ating computer, bibilis po na magamit natin ang ating computer. Yan po guys. No? So, as for me, actually, ako po, Windows Defender lang talaga ang ginagamit ko dyan na gusto ko nagbubukas kasi antivirus yan, no? Yung Windows Defender. It serves as my antivirus, yung Windows Defender. And of course, yung Internet Download Manager, binubuksan ko yan kasi pag nag-download ako, automatic yan dapat, no? So, if I'm not mistaken, dalawa lang, no? Yung Plex Media Center because kailangan ko po yan. So, very minimal. Tatatong piraso lang po yung application. Kaya pag nagbubuta po ako, pag nagbubukas ako ng computer, napakabilis po. Hindi po talaga kayo may inip. So, kung yan po, masusundan nyo, gagayahin nyo po na i-minimize nyo po yung mga applications na nagbubukas, mas makakasigurado po kayo na bibilis po yung computer nyo. At the same time, mapi-free up po yung RAM usage ng computer nyo para maging smooth yung operation po. Para kaya nyo pong gumawa ng multitasking sa computer nyo nang hindi po kayo nakakaranas ng pagbabagal. Yan po guys. Yan po yung number 2. We speed up computer by limiting up, if not stopping applications from opening up when we open the computer.
Yan po guys. No? So yan yung tip number 2. Napakadali pong gawin yan guys. At napakadali rin pong enable o isipin kung ano ba yung applications na hindi mo kailangan. No? So basically, syempre kung hindi ka naman gagamit ng Microsoft Office, i-disabled mo pag nandyan, no? Pag hindi ka naman gagamit ng OneDrive, i-disabled mo kasi hindi mo naman kailangan yung mga applications na kung hindi ka gagamit ng Skype, i-disabled mo yan. No? So, yan po mga bagay na yan po ang nakapagpapabilis ng computer pag na-disable mo po yung mga applications from opening up when we open the computer. Now, we go to tip number 3, no? So, basically guys, ako po pag nakakatanggap po ako ng mga laptop or computer for format, no, o reinstall of OS dahil mabagal, no? Gireklamo customer napakabagal na daw ng computer niya. Yan, check ko, no? If I'm not saying, pag check ko po rito sa system startup nila, hindi lang po napakaraming applications, no, na nagbubukas, kaya napakabagal po ng computer, no? And these applications we already solved, no? Nagawa na po natin yan ng solusyon sa step or sa tip number 2, which is to limit or stop applications from opening up. But at the same time, ang Windows 2 kasi, ano, may mga tinatawag pong bloatware, ano. Usually, ito po yung mga kasama ng Windows pag nabili mo, no. And number 1 pong na bloatware talaga na napapansin ko na talaga nakakapagpabagal pag binubuksan ng computer is yung OneDrive po, no. If you notice, wala akong OneDrive dito, wala rin akong OneNote, no. Yung dalawang piraso na yan, definitely napakabagal po yan. Kung yan po matatanggal natin, mas maganda po yan, no? And same time, ano, marami rin po akong natatanggap na may mga customer ako na i5, i7 ng laptop, pero napakabagal ng boot up. Bakit kanyo? Pagbubuksan ko po itong system startup nila, sandamakmak na antivirus po ang naka-install, no? Ang Windows 10 po guys, for your information, ang Windows 10 po may sarili pong antivirus yan. Ito po yung tinatawag natin Windows Defender, no? And I've been using Windows Defender for the past 3 years. And 3 years na po ako hindi nagpo-format. And considering na 20 to 30 USB per day po ang pumapasok sa computer ko. And hindi naman po ako nabavirus. Kung may pumasok man ng virus yan, makakasigurado po ako na since ang Windows Defender po, nag-update po yan when Windows update, updated po ang definition niya. And definitely patay po ang antivirus. So, may papayo ko lang po guys, no? Para bumilis po sa tip number 3, no? I-disable, i-uninstall po natin yung mga bloatware na yan. And how do we do that? We just simply go to settings, click this Windows icon, settings, and here we can just type in add, remove, programs. Kung kayo po marami po kayong antivirus, i-install nyo po. I mean, sa akin lang po, no? As a piece of advice, no? Matagal na nga ako po kung gumagamit ng Windows 10. Defender lang ang ginagamit kong antivirus. Hindi na po kailangan ng ibang antivirus, no? Well, of course, kung mayaman kayo at meron kayong license na antivirus, okay lang. Pero kung ang antivirus po na i-download nyo, free trial lang. Meaning 1 month lang, mag-expired na. Huwag nyo na pong i-install. I-uninstall nyo lang. Kasi nakakapagpabigat po yan. Hindi lang po ng startup, kundi ng process mismo dahil kumakain po yan ng RAM. So, yan po, i-uninstall po niyan by going to settings and typing in here, this one, no? Settings. Type nyo lang po yung add, remove, programs. And here, kung meron po kayo antivirus dito naka-install, install nyo, no? Kung nandyan po yung OneDrive, kung nandyan po yung OneNote, which is basically hindi naman talaga ginagamit niya ng normal na tao, no? Ng normal na user. Well, i-uninstall nyo kasi kumakain din po ng RAM yan, mga ganyan, mga bloatware po yan, no? So, yan, pag na-uninstall nyo na, mga applications na yan, this one, ayan, see, this OneDrive, uninstall. Oh, actually, naka-uninstall na yan, kaya ganyan, no? Pag na-install nyo po na yung mga bloatware na yan, basically, hindi na siya mag-a-appear dito sa system tray. Automatic yan, bibilis po ang computer nyo, ano? So, basically, yan po ang gagawin natin. Disable. Yan guys, yan yung 3 tips para ma-speed up po natin, hindi lang po yung boot up, hindi lang po yung startup, kundi para ma-free up din po ang space pagdating po sa RAM usage at mapabilis po natin yung computer natin.
mapabilis sa startup, sa boot up, at mapaluwag po yung RAM usage para smooth po yung paggamit natin ng computer. Number 1 po is speed boot up system. Nagawa po natin yan. We lessen it by 30 seconds. Then second would be limit or stop programs from starting up, from opening up when we start the computer, no? And third would be to remove bloatware, no? I-remove po natin yung mga applications na usually kasama ng Windows pag nabili natin na hindi naman natin talaga kailangan. Yan, install na lang po natin. And if possible, no? Huwag po kayong mag-install ng mga free trial na antivirus. For Windows 10, sabi ko nga sa inyo, meron siyang sariling antivirus. Yung Windows Defender po, and 3 years ko na pong ginagamit ang Windows Defender. Kung ako man mapasukan po ng virus, hindi po umaabot na 1 oras. Automatic papatayin niya po yan, no? So yun lang po guys, no? So, and for your information, stopping or limiting applications or program from opening up when we start our computer, hindi po ibig sabihin to tinatanggal po natin ng isang application o program. Stopping only means hindi lang siya magbukas pag binuksan natin ng computer. Hindi lang siya magbukas kasi hindi naman natin siya kailangan magbukas kasi hindi naman natin gagamitin, no? So ibig lang po sabihin nun, tatanggalin lang natin siya sa starting up, no? So ang applications po na yan, nandiyan pa rin po yan, no? So meaning pwede nyo siyang gamitin pag kailangan nyo. Yun lang po guys. So yan po yung 3 tips to speed up your computer in 3 minutes. Napakabilis po niyan guys. Mahaba pa yung paliwanag ko sa gagawin nyo. Yan lang po guys. So, yan guys, kung nagustuhan nyo po itong 3 tips na to, wag po kayong mahiyang mag-click ng like button, no? So, ngayon kung kayo naman po ay may katanungan or nagustuhan nyo po itong tips na to, magsulat lang po kayo sa comment section, no? Maaring meron pa akong hindi na ibigay na tip, no? So, at alam nyo, mas maganda kung gagawin to para mapabilis din po yung computer, no? Ngayon, kung sa tingin nyo naman po, meron kayong mga kamag-anak, kakilala, na may computer na mabagal po. At para hindi po sila magpa-format muna, gawin muna nila to, itong tips na to, i-share nyo po ito sa kanila. Malaking tulong po sa kanila to, no? So, yun lang po guys. Anyway, kung kayo naman po ay baguhan sa channel na to, mag-click na po kayo ng subscribe button, no? So, isama nyo na rin po yung bell icon para ma-notify po kayo sa mga next video na i-upload ko. Yun lang po guys. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video po. Maraming salamat po sa pakikinig, sa panonood. God bless, God bless.